Ba talaga si Bukbok, para siya ang ano, di ba, hiya iton, ay, thank you. Agoy, hiya iton kuwan, umuli. Ay. OMG, thank you. Dapat may ngaron ano. Bukbok. Hindi nga hindi na natin ngaron, hindi kita magbaralo kay papares. Barayin na sa tola, OMG, damarigato. Ako nanay. Di ba? Papalit talak buwas. Thank you. Oh, Diyos ko. Barayin na, ubos na. Oh, wow. Thank you, thank you. May lupak na, may giveaway pa. Hain ka pa iton. Di ba? $1. Ang balikbayan na nila ka Pilipinas. Wow! Marami na akong balikbayan na ibukbukan. Salamat panhata. OMG, house and lot. Yeah, thank you. You're so thoughtful. Thank you, Bukbok. Sana all. Magpapay-pay ka. Yes. We can get on nga sugod pa. Ay, tambok po kiton hatag. O sige. Ngaon kita. Kaon anay. Pinsan ko, si Carlos. Okay, kain na. Si Uncle Bipe, good morning. Or good noon na ba? Mauli na hira. Ada kay ambot ito kung naigwain, ha? Waray ko na. Kanina po ka talaga, Carlos. Paupo kayo na.